Good afternoon. This is the special coverage of the coronavirus pandemic using the combined forces of News 5, Signal TV's One News, Radio 5, and 1PH. The Health Department is expected to formally designate today the Philippine General Hospital as a COVID-19 referral facility in Metro Manila. The PGH has stopped admitting non-emergency cases to free up wards and rooms. The DOH adds that a 40-bed wing of the Lung Center of the Philippines is also being considered as a referral facility. Health authorities are also in talks to use the Jose N. Rodriguez Memorial Hospital and Sanitarium in Caloocan City. At samantala, kumustahin po natin ang isa sa mga LGU sa Metro Manila. Makakausap po natin sa telepono si Marikina Mayor Marcy Teodoro. Mayor, kamusta po kayo dyan sa Marikina? Magandang hapon, Ed. At ito, tahimik naman kami. Yun nga lang, nitong nakarang araw, meron kami nadagdag na isang kaso ng COVID Opo. sa isang barangay namin. So, from 6 cases, ngayon may 7 na kami. Pero gusto ko lang linawin, hindi to local transmission o community transmission. Nanggaling siya sa Taiwan. Pag uwi niya rito, infected na pala siya. Nakakaramdam siya, may symptom siya. So nagpunta siya sa isa sa mga ospital namin. Yun nga lang, ang masama lang ay yung ospital ay walang isolation area. Kaya nga, nirefer pa namin siya papunta sa isa pang ospital para doon talaga siya manatili at magamot. Dahil kulang na ngayon, I think we have gone beyond the capacity of our health system. Kaya hindi dito nakuha, galing po sa ibang bansa. Ito nga yung aming gustong talagang ipaliwanag na mabuti, lalo na sa national. Pagdating pa lang, dapat pagpasok pa lang sa mga port natin o sa entry points ng mga pantalan natin o kaya sa mga paliparan, dapat naku-quarantine na yung mga kababayan natin, lalo na kung galing sa mga COVID-infected countries. Bago makahalo o makapunta pa sila sa local population na makakahawa pa sila. Actually po, Mayor, ganun dapat talaga yung patakaran na from I think 3 weeks or more back. Yung 14-day quarantine was supposed to be mandatory. Unfortunately, mukhang may ibang mga nakalusot. Totoo. Ito nga, yung sa amin, nakalusot to eh. Ang totoo, dito sa Marikina, pagdating, marami kaming namomonitor sa aming barangay health emergency response team. Meron kaming monitoring sa community level eh. Meron kaming 165 persons under monitoring dahil may travel history sila. So, mandatory, pinapa-home quarantine namin sila. Yun nga lang, kung ang national government, meron na talagang quarantine facility, lahat ng darating na makikita nilang person under monitoring, doon na dapat na pumupunta para sa ganon ay hindi na humahalo pa doon sa local population. Ganon na nangyari dito sa amin, sa American patient namin, yung patient number 9. Galing Amerika, pag uwi rito, sa bahay nila, meron na pala na nahaway yung mga kasama sa bahay. Kaya nga, at first instance, ang kaso agad namin 5. Pero in the same household. Ang good news dito, Ed, ito. Yung apat doon sa nahawa niya, isa doon ay magaling na, naka-recover na. Tapos yung aming, quarantine kami even before the declaration of the President. So, ang good news pa rin sa amin, meron kami ngayong araw, meron kami mga 25 na tao na persons under monitoring na nag-negative din sa test na ginawa sa RITN. At kahapon, meron din kami 16 na clear na rin dahil nag-negative na sa test. Ito yung importance of testing. Yung tao naliliberate socially and economically. Nakaka-reintegrate na rin siya. At kung positive naman, sa testing lumabas, we could readily isolate and contain him. Okay. Mayor, total, nabanggit nyo na yung testing eh. Ang balita ho namin nakapagtayo na kayo ng sarili nyong molecular laboratory sa Marikina for your own testing of COVID-19. How far are you down the line po? Yes, correct. Nakaput up na yung molecular laboratory. Ibig sabihin, meron na kaming yung machine na gagamitin, yung tinatawag na PCR. Yung polymerase chain reaction.
Yeah, chain reaction niya. Meron yan, yun ang ginagamit eh. Kasi laboratory testing talaga tong COVID eh. Hindi naman to yung tinatawag na natin point of care kits lamang. Yung pambuntis lang po yun. Oo. Hindi ganun eh. Sa molecular laboratory. Na-train na rin namin yung aming mga technicians sa tao. We have the necessary protective equipments na rin for the laboratory. Ngayon, ito, ang challenge namin. Ang gagamitin namin is yung dinidevelop na test kit ng UP-NIH. Yung kay Dr. Desura? Yes, dahil si Dr. Desura, yung kanyang pharmaceutical ay dito nakabase sa Marikina. So, we have entered long before, siguro may mga 2-3 weeks na kami may memorandum of agreement. Kalaka namin, go na kami dahil initially, they got the nod or approval of the FDA, pero they were required pa to do some field validation. Yes, sir. Kailangan naman talaga. Pero, yun, hinihintay namin yung resulta at tapos ng field validation. Pero sa Lunes, gagawin namin, part of ng field validation, magsisimula na kaming gamitin yung laboratory, pero for field validation. Meron kaming naka-line up siguro mga 50 to 75 na katao na itetest doon. Una, yung mga persons under monitoring pa namin natitira. Yung iba, yung mga frontliners natin, yung mga health workers natin na exposed. Meron nga, Ed, na ilang members ng media nagpasama dun sa listahan natin dahil exposed din daw sila sa threat ng COVID-19. And some other officials na ang trabaho ay narito sa COVID-19. Mayor, you will be the first LGU to have your own local testing outside of RITM. Yes, correct. That's correct. That's correct. This is our contribution to the national government. Yung effort na yung resources na kulang sa national ay ma-augment ng meron sa local. Kasi this is, I think, what we call the whole of a government approach na tulong-tulong tayo. Our model here is South Korea. Ang daming kaso ng COVID doon, pero nakikita naman natin ang success rate nila sa pagko-contain, sa pag-isolate ng mga positive COVID cases nila. Dahil doon sa early testing na nanggagawa. Early testing. Ang mahirap hindi mo malaman kung infected ka o hindi. So nakakapag-transmit ka pa, carrier ka pa. Pero kung ikaw, maaga pala makapag-test, may bibigyan niya sa yung supportive treatment na kailangan mo. Pero I suppose the question in everybody's mind right now is how did you do this and how can other LGUs replicate what you did? Yeah. How did we do it? I mean, by what we know, you're the only LGU with its own testing facility. We're mindful of Section 16 of the Local Government Code. Yun yung General Welfare Clause. Nakaligay naman doon na we could exercise all the powers that we have, explicit and implicit therefrom, incidental, necessary, and appropriate for the promotion of public health. So, in-invoke lang namin yung section na yon. Then, tiningnan namin talaga kung ano yung problema. Nakikita namin ang problema talaga ng tao, hindi niya alam kung infected siya o hindi. So, parang nakukulong siya and we need to liberate the person socially and economically. Socially, bawat tao ngayon hindi makapagkamay sa isa't isa. Opo. yung magulang hindi niya mayakap yung anak niya, yung asawa niya hindi niya malapitan dahil iniisip niya pag galing siya sa labas infected siya. Ang nakita lang namin yung gano'n na pangangailangan na matest para malaman kung positive, mabigay yung treatment o yung supportive treatment na tinatawag. Kung negative naman, then liberated siya socially as well as economically. He can very well engage productively in his work. Yung ganong frame of mind, I think it's a frame of mind. And it's also how you assess what the people really need. Kaya namin naisipan to. Tapos may expertise naman kami dahil may laboratory naman kami dito sa city. So, tinignan namin
kung ano yung mga developments na nangyayari in the medical field, lalo na doon sa test kit for COVID-19. Nakita namin based on research na Dr. Destura ang merong ganitong test kit na na-develop from UP NIH. So, we made we simply network with them. And we simply act on what we think is necessary and urgently needed. Pero Mayor, ano po, your testing, once you start your testing, this is recognized by the DOH and by RITM to be valid and the results are to be valid. Yung testing namin is part of the field validation, the process of field so it's validation. recognized. Yes, sir. Required by the FDA for them to grant the clearance or the approval for the UP NIH developed test kit. Ngayon kasi, alam mo Ed, ang problema ito nag-issue na sila ng memo circular. Inalaw nila yung importation of test kit ngayon from South Korea and China. So available na yan sa market, commercially available na yan. Inaalok na nga kung sino-sino. Pero ang cost medyo prohibitive ang alam ko, $70 bawat isang test na gagawin sa isang tao. And you cannot do it at home. You have to have a laboratory. Correct. You cannot do it at home. Pupunta ka pa rin sa facility. So, sino i-accredit nilang facility? Di ba? Di ba? Bakit hindi gawin ng local government at gawin na lang nilang part of the health services na ina-offer sa tao? Na for free. Pwede naman Pwede naman. Especially sa threat ngayon ng COVID-19. Debilitated na tayo Not only our family, but as a community, and more importantly, as a nation wala na tayo economic activity. Tumigil ngayon Kaya nga, in the long run, hindi lang sakit to Talagang kahirapan na magiging problema natin Okay, Mayor, sorry. Dito sa COVID-19. I have a couple more questions One po is, number one po is, how much did it cost the LGU to put this up? Mura lang, Ed. Mura lang, Ed. Ang PCR machine, ang cost is 2.7 million Okay. Yung aming existing facilities, pinaayos ko lang ng konti yung mga tiles, in-upgrade namin para mag-comply dun sa protocol ng DOH, yung area, siguro it cost me $500,000 lang. May air conditioning lang syempre dahil nga $500,000. So that would be 3.2. Yeah. Plus yung test kit, ang test kit 32,000 pesos lang ang isang kit, pero magagamit mo yon for 25 persons. So approximately siguro mga 1,200 pesos lang ang isang test na gagawin. That's it. Meron lang kaming triage area, a tent that parang isolation area na gagamitin lang. Yung isang tent lang siguro 100,000 lang. Ito yung tent na parang ginagamit sa mga ospital So, ayun, plus personnel. So, it does not cost us even, not beyond 5 million pesos siguro. Baka 3 or 4 million lang to put up the laboratory. Okay. Mayor, one more question po. Bale, when will you start the tests, these confirmatory tests, and how many do you think you can test per day? We will start by Monday. Pero field validation lang to. Okay, field validation. Bawat araw, we could test down around 25 to 50 people. 35 to 50? For the field, 25 to 50 for field validation. Pero yung field validation kasi parang sample group lang yan, di ba? So, pagkatapos nun, I think pag in-approve na ng FDA, we're simply awaiting for the approval of the FDA. Then we could proceed accordingly na siguro on the same rate then every day. Okay, that's all good to hear po. That's really all good to hear. So 35 to 50 po for at least for the first few days. And who are your targets? Sino may priority for testing? Una yung mga persons under monitoring namin. We have 165, yes. Second, yung mga nasa frontline natin. Yung mga health workers natin. Para maramdaman naman nila na ating silang
iniintindi. Ano po. Pangatlo, yung mga immunocompromised po natin, yung mga senior citizens po natin. Kasi yung iba po talaga, ang duda ko nga dito, marami nang infected, hindi lang nadidetect dahil wala nga ang testing. Baka dahil malakas lang ang resistensya ng iba, asymptomatic, kaya hindi napapansin. Ano? Kaya lalo kumakalat. Kaya nga kumakalat lalo Kaya nga sinasabi nila, in the coming weeks, magsusurge to, no? Given the very aggressive yung attack rate nila na 1:3. Isang tao makakahawa sa tatlo. Senior citizens. Ang isa pa, yung iba, i-allow namin yung mga walk-in na feeling nila o pakiramdam nila ay meron silang infection because dahil may travel history sila o kaya may exposure sila or contact dun sa infected or persons under investigation or persons under monitoring. Opo. Mayor, given the statements of health officials na malamang magpipik pa itong pandemic in the next month or two, kumbaga hindi pa to yung peak, malaking bagay itong for the peace of mind and for operations as well of just about everybody in your town. City. Yeah, peace of mind, and more importantly, alam mo kung ano gagawin mo. Concretely, alam mo kung ano gagawin mo dapat. Kaya nga kami, nag-take ng initiative na to. Hopefully, makita ng iba na magandang model o magandang halimbawa, mas maraming local government unit na mas mayaman pa sa amin at yung capacity nila mas malaki kaysa sa amin. If a small local government unit such as Marikina can do it, I think the other bigger government units can do it also. Okay. Maraming salamat po, Mayor Marcy Chodoro. Always a pleasure talking to you. Opo, salamat. The NCR Police Office and the Quezon City Police Department have started to minimize or reduce their personnel in quarantine control points. And to explain this, we have News 5 correspondent Patricia Mangune live from Quezon City. Pat. Ed, binawasan na nga ng halos kalahati ng NCRPO ang kanilang deployed police personnel sa mga quarantine control points o QCP sa mga boundary ng Metro Manila. Nasa 1,200 na lamang ngayon ang mga pulis kada shift sa mga QCP. Ang mga QCP naman binawasan na rin. Mula 76 ay 49 na lamang. Nakita raw kasi ng NCRPO na wala ng mga tao sa kalsada at malaki ang ibinawas ng mga sasakyan kaya't hindi na raw kailangan ng sobrang mga pulis. Ang mga pulis na ibinawas ay mabibigyan na ng pagkakataong magpahinga para maging karelyebo pa rin sa loob ng isang buwan na enhanced community quarantine. Inaayos na rin ng NCRPO ang karagdagang deployment para sa mobile patrols na roronda sa kalsada kontra kriminalidad. Maliban pa rito, babantayin na rin ng mga pulis ang government offices, mga palengke, supermarket at mga ospital. Wala pang statistics sa ngayon pero naobserbahan ng NCRPO na bumaba ng halos 80% ang crime rate sa NCR mula noong magsimula ang quarantine noong Marso 15. Pero may mangilan-ngilan pa rin na inire-report na krimen gaya ng ninakawan at pinaslang na residente ng Barangay Marcelo Green sa Parañaque kagabi. Pati ang nakawan umano sa Las Piñas ay iniimbestigahan na. Ang Quezon City Police District din sinabing bagamat may quarantine, hindi sila tumigil sa law enforcement. Katunayan, mula raw March 12 hanggang 19, nagsagawa sila ng 47 anti-illegal drug operations kung saan 90 ang arestado at 17 anti-illegal gambling operations kung saan 87 naman ang arestado. Ed, nanawagan naman ng NCRPO na itigil na ang pagpapakalat ng fake news. Nilinaw nga ng NCRPO na hindi totoo ang mga usap-usapan na may looting incidents dito sa Metro Manila. Gayun din ang larawan na kumakalat sa social media ng isang lalaking umaakyat sa pader ng McKinley Hills sa Taguig. Hindi po yan akyat bahay at sinabi ng NCRPO, trabahador lang na maglilinis ng pader. Ed? Okay, trabaho na maglinis ng pader. Sige, maraming salamat. Pero Pat, before I let you go, so ang sinasabi ng pulisya, the fact is that they're cutting their personnel on the streets by half. That's their way of saying that their quarantine is working. At least it's cutting down on the volume of people out in the streets.
Oo, Bok. Bale, ganun na nga ang nangyari dahil nakita rin nila halos wala nang dumadaan, pumapasok, lumalabas sa mga checkpoints. Kaya mainam na rin na imbis na pakalat-kalat, pag-alagala na lang din daw mga pulis nila na halos wala nang ginagawa. Mas mabuti nang bawasan na lang sila. Ed. Okay, pero Bok, nabanggit mo rin kasi na hindi raw totoo yung kumakalat ng mga bali-balita. At ang daming kumakalat na gano'n, to be honest, it's all over Facebook and I think it's being shared in the other social media messaging sites. Kung merong patunay ang sino mang tao na nangyayari nga itong mga ito, saan sila pwedeng pumunta o sino pwedeng tawagan para mapatotohanan itong mga to? Oo, Ed, mayroon namang mga hotlines ang NCRPO sa kanilang Facebook page. Doon na lamang itawag, i-text ang mga lehitimong reklamo. Dahil kung pinopost lang daw yan sa Facebook, hindi naman daw nila agad ma-verify yan. Kaya't mas mainam dumirekta sa pulis o malapit na police community precinct o mga iba pang barangay officials. Ed? Oo, kasi mahirap nga naman imbestigahan yung mga ulat na nakuha mo sa iyong kapitbahay, na binigay sa kanya ng lola niya, na sinare lang sa kanya ng kanyang manugang na galing pa sa kanunuan niya. Oo, tama, ganun nga, Ed. Hindi na matrace kaya't kailangan direkta sa pulis. But one more question. So, cut by half ang personnel on the streets. But are these personnel na magpapahinga ngayon, are they going to be still on call or on duty kahit magpapahinga sila? I mean, pag may bigla ang mangyari, madali bang hatakan yung mga yan? Oo, Ed, naka-on call pa rin naman sila. Ang sinasabi lang ng NCRPO, ayusin ang kanilang schedule, ang shifting, para ang iba magkakaroon ng 8 to 12 hours of rest at saka babalik ulit sa duty, Ed. Oh, sige. Tama nga naman kasi kung mapagod sila ng sobra, mafatig sila, baka mas susceptible sila makakuha ng kung ano ng sakit. Maraming salamat, Patricia Mangune, live from Quezon City. Meralco is deferring the conduct of meter reading and the delivery of bills to households amid the Luzon-wide enhanced community quarantine. The company says billing will be estimated based on the customer's average consumption for the past 3 months. It notes the difference will be reflected on the next bill and corresponding charges will be adjusted. The Energy Department is calling on the power sector corporations to defer payments of obligations and dues. In a memorandum, Energy Secretary Alfonso Cusi says the extension should last for 30 days after the conclusion of the enhanced community quarantine across Luzon. Excuse me. And as the Bureau of Immigration temporarily suspends several transactions in its Luzon offices, foreigners whose visas will expire during the quarantine period will be allowed to file their applications for extension with penalties as long as they apply 30 days before the lifting of the quarantine. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Edwin Gao. We are One News.